Hey guys, welcome back to my channel! Another day, another loto na naman. Kitara? Samahan niyo ako. Let's go! Before we start, I would like to thank all of my subscribers, new subscribers, viewers, silent viewers, Thank you so much for always supporting my channel. Your support, guys, are very much appreciated. And for the list of ingredients and measurements, please check the description below. Meron ka ba dyang glutinous rice flour at chakak coconut? Ganito gawin mo, siguradong masasya ka sa sobrang sarap. Dahil ang lulutoy natin for today ay binagol. At kung ano mga ingredients na gagamitin natin, please tapusin mo ang video nito para malaman mo. Gagamit po tayo dito ng isang buong coconut, pinakayad ko na po yan sa aking binilhan at saka ang size naman po nito ay nasa medium size lang. Ayan, lagyan po natin ito ng isang baso po ng tubig at saka pigapigain po natin ito until po lumabas po yung kanyang pinaka-melt or yung kanyang gata. At ang nail po natin dito na gata ay umabot po ng 700 ml. Ayan, magto-toast po tayo dito ng pinat Nasa sa inyo na rin po kung lalagyan nyo po ng ganito. Pero ako mas gusto ko po may pinat para po mas maging crunchy po yung kanyang ibabaw. Ayan, matapos natin itong itos ay lagyan lang po natin ito sa nigo at palamigin po ito ng kaunti. Saka po ito, balatan. Huwag naman po yung malamig na malamig talaga kasi mahirap na po siyang balatan. At magtutoast rin po ako dito ng sesame seeds. Nasa sa inyo na rin po kung lalagyan po ninyo nito. Optional lang po ito. Ayan, iset aside na po natin ito at saka po natin lutuin na po yung ating binagol. Ayan, sinala ko na po yung ating pan at ilagay na po natin yung ating coconut milk. Ayan, sinala ko lang po kasi may mga bobo pa po, po siya or mga sapal pa po, po siya. Maglalagay din po tayo dito ng mga 1-8 po ng brown sugar at haluloy lang po ito hanggang po ito ay madissolve. Kaya po 1-8 lang po yung nilagay po natin para hindi po siya maging masyadong matamis. Kapag po na-dissolve na po yung ating sugar, ay hiyaan lang po ito ng mga ilang minuto hanggang po ito ay kumulo. At kapag kumulo na po ito ay continuous na po ang paghahalo hanggang po sa ma-achieve na po natin yung consistency po na gusto po nating ma-achieve. Maglalagay rin po pala tayo dito ng 1 tablespoon po ng vanilla. Optional lang po ito pero pag may ganito po ay mas masarap po siya at mas mabango. Continuous lang din po ang paghahalo po nito hanggang sa maging medyo sticky na po yung kanyang texture. Huwag naman po yung medyo latik na latik po talaga. Yung konting sticky lang po, ayan, ganyan. Okay na po yan. Ilagay na po natin yung ating glutinous flour. At sa pag aad naman po nitong glutinous flour ay slowly lang po huwag nyo pong biglain. Dahil maraming klase po ang glutinous flour. At magkaiba din po ang absorption po nila sa liquid. Baka kasi maging masyadong sticky naman or kaya maging masyadong malata. Pero itong akin po, ang nilagay ko po dito lahat ay nasa one half po ng isang mug. At kapag ganyan na po yung kanyang texture, ay okay na po yan. Huwag na po kayong mag-add po ng glutinous flour. I-mix nyo na lang po ito hanggang po sa maging sticky na po siya. Ayan, pag ganyan na po siya ka-sticky, ay continuous pa rin po ang paghahalo. Ang apoy naman po natin dito ay nasa medium heat lang para po hindi po siya masunog kaagad. At ayan, gumamit na nga ako dito ng spatula. Sa paghalo naman po nito, gamit po ang spatula ay cut and fold lang po. Kung nakarating ka na sa part na ito, pakilike naman po yung ating video, pakisubscribe na rin, and please click the notification bell para lagi kang updated sa ating masusunod pang video. At kita nyo naman po yan guys, medyo nagmamantika na po siya dahil po yan sa ating coconut. Ayan, continuous pa rin po ang paghahalo sa paghalo naman po nito, dapat po talaga ay may pasensya ka kasi medyo matagal po itong haluin. At yan po mga lumalabas po na oil po sa kanya. Ayan na po yung magsisilbing parang pangluto po natin dito sa ating malagkit. Ayan, kita nyo naman po yan guys. Marami po siyang oil na lumalabas. Yan po ay galing po sa ating coconut. Pagkatapos okay, at natin magluto guys, ang oil po ay huwag nyo pong itapon dahil magagamit po natin yan. Pwede po yan pang prito po ng itlog, pang gisa, or pang prito po ng isda. Ayan, continuous pa rin po ang paghahalo para maluto po itong ating malagkit. At pag ganyan na po yung kanyang texture or ganyan na po yung kanyang kulay, ay loto na po yan. Kung hindi po kayo sigurado, ay pwede nyo pong tikman. Ayan, okay na po ito. Kaya salain na po natin ito para po lumabas po yung kanyang mga mantika. Hinango ko na nga ito at sinala. Palamigin lang po natin ito ng kaunti hanggang po sa kaya na po natin itong hawakan. Ayan, medyo malamig na po ito. Ayan, kita nyo naman po yan guys. Sa kalahating mag lang po ay ganito na po karami yung ating nagawa. Pwede nyo rin po itong gawing pangbenta. Sigurado magugustuhan po ito dahil sobrang sarap po talaga nito. At pwede rin naman po itong pangkain. Ito pong ginawa ko po ngayon guys ay pangkain lang po ito. Kaya po kaunti lang po yung aking ginawa. Pero kung pangbenta naman po ang paka nyo ay pwede po kayong gumawa po ng maramihan. Sigurado pong ito ay malaki po ang tutubo nyo dahil sobrang sarap po nito at madali lang po itong mauubos. Ayan, na-slice ko na nga ito at talagyan po natin ito ng toppings. Ang palagyan naman po dito ng toppings guys ay optional lang. Nasa sa inyo na po kung lalagyan nyo po or hindi na. O pwede rin po kayong maglagay po ng iba pang toppings na gusto nyo. Ayan, sprinkle ko lang po itong ating peanuts or ating toasted peanuts at itong ating toasted sesame seeds. Ayan, ito na po, ready na po yung ating binagol. Kaya ano po hinintay niyo guys, tara na po itong gawin. Kaya yan lang po, thank you for watching. Bye! God bless!